Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. June 29, Thursday, sa mga pinanganak ng Year of the Rat, Conflict Day Today, may katampuhan ka mula sa kaibigan. Ipaintindi sa nila ang iyong problema. Hindi maganda ang araw to sa paglipat ng bahay, ipapungsuy kay Master Hanz. Green at 3 ang swerte, Rat. Ox naman tayo, marami ang masamang loob sa panahon ngayon, kaya naman mas mabuting maging maingat kesa sa huli ang pagsisisi. Pitch at 17 sa Ox. Tiger naman tayo, para masaya ang love life, magkaroon kayo ng plano at matutupad to. Money Star activated, magtipid at iwasan maging magastos. May business luck star din, simulan ng planong negosyo. Kahit maliit man yan, basta importante ay tulong-tulong kayo. May kinalaman yan sa online selling ng mga damit. Pink at 9 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo ha. Simulan ng araw with positive mindset at good vibes dahil nasa iyo ang good luck star. Merong isang matalik na kaibigan na tutulong sa'yo financially dahil sinuklian lang niya ang dati mo naman pagtulong sa'yo. Give and take lang yan. Gold at 4 ang swerte sa chart. Drago naman tayo, dagdagan ng sipag, tiyaga ang trabaho dahil activated ang good fortune star. Happy Love Life Star activated, makikilala mo tinadhana sa'yo mula sa isang katrabaho. Siya po ang magpapatibok at magmamahal sa'yo at magpapakilig sa buhay mo. Kaya naman, huwag mo nang palagpasin. May maliit na nunal sa kanya, hindi ka payat po. Huwag kalimutan magsuot ng rose quartz para ma-activate ang Love Star. Bilhin niya kay Master Hanz Cua. Silver at 2 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, office romance activated. Magkakaroon kayo ng isang katrabaho mo ma-in-love sa'yo dahil sa kabaitan at kagandahan mo. Iwasan lang pagsabayin ng oras sa trabaho at workplace mo. Mas mainam magpakilala lang po, magpapag-usap sa kanya sa oras after ng work. Gray at 13 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse. Ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. May success at maraming output, ipagpatuloy ang nasimulan. Healthy Star activated, huwag na kaligtaan uminom ng mga vitamins. Maroon at 6 ang swerte sa horse. Goat naman tayo, maraming good star activated yung araw. Ngunit, iwas lang po sa mga hurtful words, dapat iwasan. Siguraduhin, iwasan mo naman pag-usap kung ikaw'y galit o may mapinagdadaanan. Love life naman, iwasan madalas ang pag-aaway nyo ng sweetheart, hindi ang swerte. Orange at 15 ang swerte sa chart. Monkey, may problema sa money star. Matagal nyo nang pinaplano ang magkaroon ng anak. Kaya naman ngayong araw po rin, may activated ang fertility star. Bumisita kay Doc. Brown at 7 ang swerte sa chart. Rooster tayo, mag-ingat sa sinasabi mo sa social media, sa kapwa. Hurtful word star ay posibleng makagkaroon ng malaking problema or misunderstanding na mauuwi sa away. Huwag kayong makapag-usap o magdesisyon kung ikaw ay may galit o emosyonal. Magkaroon ng pagpatawad sa sarili at nakasala sa atin. Gray at 10 ang swerte sa chart. Dogi naman tayo, magkakaroon ka ng bagong idea upang sa mga online negosyo mo, extra income yun, extra sideline, kaya gulang to. Sa kalusugan naman, iwasan magpuyat at kumain sa tamang oras. Yellow at 16 ang swerte sa Dogi. Pigi naman tayo, may marinig kang balita o mababasa today mula sa kumare. Good hearing star activated, simulan ng plano para sa maliit na negosyo, pagtulungan niyan para ma-enhance ang good luck. Red at 19 sa Year of the Piggy. Muli po ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo dahil nasa inyong palad, nasa lalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag Hanz Suwerte sa Abante.